Ngayon po magluluto tayo ng ginataang pinatuyong dahon ng laing. So ito yon. Bale, nabibili siya kilo-kilo sa palengke. Tapos, kailangan pang himayin kasi minsan ang lalaki ng pagkakahimay ng pagkakapatuyo nung laing ng dahon. So, hinihimay pa yan siya. Ayan. So, basta maliliit yung pagkakahimay. So, ayan ang mga ingredients natin. Tapos, lalagyan ng luya. Sibuyas. Bawang. Karning baboy. Pamintang durog at asin. Ito yung kinayod na nyog. So, pipigain pa natin siya para makuha yung gata. Dilis na puti kasama din sa mga panlahok natin. Tsaka siling green. Ayan. Pampaanghang. Pampasarap. Ayan, galatan mo na yung nyog. Ilan yan? Tatlong buong nyog guys. Sa pero maliliit lang daw pala. So kayo na bahala magtansya kung gaano karaming nyog ang ilalagay nyo. Depende sa dami ng gugulayin. Grabe, ang ingay na naman. Pasensya na kayo guys. Ayaw tumigil ng mga bibig nito. Naghalit. Kaya magkwentuhan ng mahina. May dinig sa kapitbahay. Sila kaya ang videohan ko. Sila kaya ang videohan ko. At sila yata ang gusto maririnig dito sa video natin. Tigil lang mabibig. Yan. Daming gata oh. Para lutong-luto yung laing. Kasi pag di siya masyadong naluto, makati. Yan. Yan guys yung unang gata natin. Pagsasabayin na natin siya doon sa pangalawang gata. Yung iba kasi niyan, ang ginagawa nila, itinatabi, konti lang yung unang gata, tapos itinatabi nila. Tapos yung pangalawang gata, yun ang iluluto muna. Tapos pagluto na yung laing, saka lalagay yung yung tinatawag na kakanggata. Pero sa amin, diretso na yan. Diretso na guys. Okay. Pangalawang gata na yun guys. So ganyan karami yung nakuha nating gata. 3 nyog kasi yun. Pero kung konti lang naman ang nyog na gagamitin ninyo, siguro doon applicable yung yung itatabi mo yung kakang gata. Para para maganda pa rin, masarap pa rin yung kalalabasan. Pero kung sagana naman sa nyog, hindi na siguro kailangan itatabi pa yung kakanggata. Pwede sabay-sabay na yan. Kasi ganun, halos parang puro pa din naman yung yung nakukuhang gata. Tapos, sabay-sabay na guys, ilalagay lahat ng lahok. Karning baboy. Sibuyas, bawang,
Ayan ang luya. Ayan, madaming luya. Kung wala kayong luya, pwede naman yung tanglad, lemongrass. Kutsarang asin muna. Ayan, sa paunang pagtimpla, 1 kutsarang asin muna. Mamaya na lang i-adjust pag paluto na. Kasi baka umalat, wala na tayong magagawa dyan. At 1 1 tablespoon. teaspoon na paminta. Sagana sa paminta, oh. Kariputak. So ayan guys, pinagsama-sama na natin sila lahat. Ganyan karami. Tapos mamaya makikita nyo, konti na lang yan. Kasi pag naluto yan guys, parang ang tawag doon, magakapos sa Bicol. Magakapos yan. So, parang nawala lang din yung gata natin na napakarami. Halo-haloin nyo lang. Huwag hahayaang mamuo yung gata. Okay. So hanggang sa kumulo siya at maluto yung gata, doon tayo titigil magbukag. Matagal tong lulutuin guys. Siguro mga 30 minutes. So kapag kumulo na yan, hihinaan natin yung apoy para maluto, lutong-luto yung laing at saka yung karne. Ayan. So yan na po siya, kumukulo na. Yan. So, pag ganyan na po guys, medyo luto na yung gata, hihinaan na natin yung apoy. Para medium heat lang. Dahan-dahan siyang maluluto. Okay? Kasi pag malakas ang apoy niyan, matutuyo agad, mauubos agad yung yung gata, pero hilaw pa yung yung laing. Kaya kailangan medium heat lang siya. Okay? Ayan na guys. Halos paluto na siya. Lalagay na natin yung dilis. Sili. Ayan na po ang ginataang laing. Sobrang sarap. Mamaya kakain tayo guys. At ganito guys ang ginagawa namin pagkatapos magluto. Pigalino. Pigalino ang kawali. Kasiramsan. Grabe ka, Bicol. Pigalino yan. Tasayang. Yan. Wow. Yung kawali po, huhugasan natin ng kanin. Yan.
Ipupunas natin yung kanin doon sa kawali. Lino. Sige, lino. Tama si Ramya, di. Lilinisan natin ang kawali. Oh, yan. Ganyan na siya. Parang sinangag na siya, guys.